Kapag sinabi kong, sino ang pambansang bayani ng Pilipinas? Sigurado akong halos sabay-sabay nating sasabihin, Jose Rizal. Parang reflex na. Katulad ng kapag may nagtatanong, anong paborito mong ulam? Adobo. Safe answer. Pero teka, naisip mo na ba kung bakit si Jose Rizal ang pinakasikat sa lahat ng bayani? Hindi siya general. Hindi siya namuno ng malaking hukbo. Hindi rin siya kilalang magaling humawak ng espada o baril. Sa katunayan, mas madalas siyang may hawak na libro kaysa bolo. Kaya ang tanong, paano naging pinakamalaking banta sa isang makapangyarihang imperyo ang isang lalaking mahilig magsulat? Ito ang kwento ni Jose Protasio Rizal Mercado y Alonso Realonda, ang lalaking pinatay dahil sa kapangyarihan ng kanyang mga salita. Isinilang si Jose Rizal noong ika-19 noong June 19, 1861 sa Calamba, Laguna. Isa siyang batang sobrang mausisa. Habang ang ibang bata ay naglalaro ng habulan, si Rizal mahilig ng magbasa. Imagine mo, wala pang TikTok, wala pang YouTube, wala pang Netflix. Ang entertainment nila noon, libro. At si Rizal, halos ubusin ang lahat ng librong makita niya. Sabi nga nila, ang taong mahilig magbasa parang nabubuhay ng maraming beses. At si Rizal, tila buong mundo ang gustong matutunan. Napakatalino niya, marunong siyang magsalita ng mahigit 20 wika. Oo, mahigit 20. Samantalang marami sa atin, nahihirapan pa rin mag-reply ng noted with thanks. Bukod sa pagiging mahusay sa mga wika, mahilig din siya sa pagpipinta, paglililok, pagsusulat ng tula, agham, medisina, at kahit martial arts. Kung may LinkedIn noong panahon niya, baka hindi nakasya sa isang page ang profile niya. Bakit siya naging doktor? Isa sa mga dahilan kung bakit siya nag-aral ng medisina ay dahil sa kanyang ina. Unti-unting nawawala ang paningin ng kanyang nanay at gusto ni Rizal na siya mismo ang gumamot dito. Isipin mo yon, hindi lang siya nagdoktor para yumaman. Ginawa niya iyon dahil mahal niya ang kanyang pamilya. Kalaunan, noong 1887, inilathala niya ang Noli Me Tangere. Hindi ito simpleng nobela. Isa itong salamin ng lipunan. Ipinakita rito ang korupsyon, pang-aabuso ng ilang praile, hindi pantay na pagtrato sa mga Pilipino, at ang matinding paghihirap ng ordinaryong mamamayan. Kung ikukumpara ngayon, parang gumawa siya ng isang viral documentary na inilabas ang lahat ng bahon ng gobyerno. Hindi ito madaling tanggapin ng mga nasa kapangyarihan dahil alam nila kapag namulat ang mga tao, mas mahirap na silang kontrolin. Pero hindi pa ron nagtapos si Rizal. Noong 1891, isinulat naman niya ang El Filibusterismo. Mas madilim, mas galit, mas matapang. Kung ang Noli ay parang may problema tayo, ang El Fili naman ay hanggang kailan tayo mananahimik. Hindi na ito simpleng kwento, isa na itong babala. Bakit natakot ang mga Kastila? Ito ang nakakagulat. Hindi naman siya namuno ng hukbo. Wala siyang libo-libong sundalo. Hindi siya nagdeklara ng digmaan. Pero bakit siya kinatakutan? Dahil alam ng mga Kastila ang isang bagay. Mas madaling talunin ang taong may espada kaysa taong may ideya. Kapag napatay mo ang isang sundalo, isang tao lang ang mawawala. Pero kapag nagising ang isip ng buong bayan, wala na makakapigil dito. At iyon mismo ang ginawa ni Rizal. Hindi siya nagturo kung paano pumatay. Tinuruan niya ang mga Pilipino kung paano mag-isip. Dahil sa kanyang mga isinulat, ipinatapon siya sa dapitan noong 1892. Akala ng mga Kastila, kapag inilayo nila si Rizal, matatahimik na ang lahat. Pero nagkamali sila. Sa dapitan, hindi siya nagsayang ng oras. Nagtayo siya ng paaralan, nagturo ng agham, nagpagawa ng sistema ng tubig, naglingkod bilang doktor, nag-aral ng kalikasan at tumulong sa komunidad. Kahit malayo siya sa sentro ng kapangyarihan, patuloy pa rin siyang nagsilbi. Ipinakita niyang ang pagiging bayani hindi lang nangyayari sa gitna ng labanan. Minsan, nasa tahimik na paglilingkod ito. Pagsapit ng 1876, sumiklab ang himagsikan. Bagamat wala siyang direktang papel sa armadong pag-aalsa, idinawit pa rin siya.
Inakusahan siyang naghahasik ng rebelyon, nilitis, hinatulan at sinentensyahan ng kamatayan. Noong ika-31 ng Disyembre 1896 sa Bagumbayan, binaril si Jose Rizal. Bago siya mamatay, isinulat niya ang isa sa pinakabantog na tula sa kasaysayan, Mi Ultimo Adios o Ang Huli Kong Paalam. Isang liham ng pagmamahal sa bansang handa niyang pag-alaya ng buhay. Ayon sa mga salaysay, habang bumabagsak ang kanyang katawan matapos barilin, umikot siya upang humarap sa langit. Isang maliit na kilos na naging simbolo ng kanyang katatagan at dignidad hanggang sa huling sandali. Akala ng mga Kastila, kapag pinatay nila si Rizal, mamamatay rin ang kanyang mga ideya. Pero kabaligtaran ang nangyari. Ang kanyang kamatayan ang lalo pang nagpagising sa sambayan ng Pilipino. Mas maraming sumapi sa revolusyon, mas maraming lumaban, mas maraming naniwalang darating ang kalayaan. Hanggang ngayon, mahigit isang siglo na ang lumipas, patuloy pa rin nating binabasa ang kanyang mga akda. Pinag-aaralan ang kanyang buhay at ginugunita ang kanyang sakripisyo. Dahil ang mga bala, kayang tumagos sa katawan. Pero ang mga ideya, kayang mabuhay habang may mga taong handang magpasa nito sa susunod na henerasyon. At marahil, iyon ang tunay na dahilan kung bakit hindi kailanman natalo si Jose Rizal. Hindi dahil hindi siya namatay, kundi dahil hanggang ngayon, buhay pa rin ang kanyang mga ipinaglaban. Pero teka, may isang tanong na matagal nang pinagdedebatehan ng mga historiador. Kung ayaw ni Rizal sa marahas na revolusyon, bakit inspirasyon siya ng mga revolusyonaryo? Hindi ba parang contradictory? Ang sagot, mas komplikado kaysa iniisip natin? Hindi siya sang-ayon sa madugong revolusyon. Madalas nating marinig na si Jose Rizal ang nagbigay inspirasyon sa himagsikan. Totoo yon, pero ang nakakagulat, hindi niya gustong magkaroon agad ng armadong revolusyon. Naniniwala si Rizal na hindi pa handa ang Pilipinas. Sa kanyang pananaw, kapag kulang ang edukasyon ng mga tao at kulang ang pagkakaisa, baka mauwi lang sa mas malaking trahedya ang pag-aalsa. Para bang sinasabi niya, hindi sapat ang lakas ng loob. Kailangan handa rin ang isip. Kaya mas pinili niyang gamitin ang edukasyon, ang pagsusulat, at mapayapang reforma. Pero iba ang naging interpretasyon ng maraming Pilipino. Para sa kanila, ang mga isinulat ni Rizal ang nagpatunay na wala ng pag-asang magbago ang sistema sa mapayapang paraan. At iyon ang naging gatong ng himagsikan. Minsan talaga, hindi mo kontrolado kung paano babasahin ng mundo ang mga salitang isinulat mo. Kung babasahin mo ang Noli Me Tangere bilang simpleng nobela, maganda na siya. Pero kapag inintindi mo ang bawat karakter, doon mo makikita ang tunay na mensahe. Si Crisostomo Ibarra, kumakatawan sa mga Pilipinong naniniwalang kaya pang baguhin ang lipunan sa mapayapang paraan. Samantalang si Simeon sa El Filibusterismo ay si Ibarra na nagbago. Mas mapait, mas galit, mas handang gumamit ng dahas. Parang dalawang bersyon ng isang tao. Isang idealistic at isang napuno na ng sama ng loob. Kung mapapansin mo, parang tinatanong ni Rizal ang bawat mambabasa, hanggang saan ka lalaban para sa bayan? At hanggang ngayon, relevant pa rin ang tanong na iyon. Kapag pinag-uusapan si Rizal, madalas puro revolusyon ng kwento. Pero tao rin siya. Nasaktan din. At minsan, na-ghost din. Well, hindi eksaktong ghosting, pero malapit na. Ang pinakatanyag niyang pag-ibig ay si Leonor Rivera. Matagal silang nagpalitan ng liham. Si Leonor ang inspirasyon ng karakter na Maria Clara ayon sa maraming historiador. Plano nilang magpakasal. Pero tutol ang pamilya ni Leonor. Natatakot silang madamay sa gulo dahil sa pagiging kritiko ni Rizal. Habang nasa Europa si Rizal, may mga liham na hindi na nakarating sa kanya. Sinasabing hinarang ang ilan sa mga ito at kalaunan ipinakasal si Leonor sa ibang lalaki. Isipin mo, akala mo hindi ka lang nire-replyan. Yun pala, hindi talaga nakakarating ang message. Kung may messenger lang noon, baka ibang kwento ang kasaysayan. Pero marahil, kung naging masaya ang love life ni Rizal, baka hindi rin naisulat ang ilan sa kanyang pinakamagagandang akda. Minsan, ang pinakamalalalim na sugat,
nagiging pinakamagandang sining. Kapag iniisip natin si Rizal, parang lagi natin siyang ini-imagine na seryosong nagbabasa. Pero alam mo bang mahilig din siyang magbiro? Mahilig siyang mag-drawing? Mahilig sa magic tricks? Nag-iensayo ng fencing? Mahilig maglakad? Mahilig sa kalikasan? Mahilig mangolekta ng halaman at hayop? Isa pa, mahilig din siyang kumain. Oo, hindi siya robot. Normal din siyang tao. Ang kaibahan lang, imbes na doom scrolling ang gawin, aral ang inaatupag niya. Alam mo bang, marunong siyang magsalita ng mahigit 20 wika? Kasama rito ang Espanyol, Pranses, Aleman, Latin, Griego, Ingles at marami pang iba. Kung si Rizal ang magiging kaklase mo ngayon, siya siguro ang tipong hindi lang honor student, siya pa ang president ng organization, varsity, artist, at valedictorian. Tapos sasabihin pa niya, hindi ako masyadong nakapag-review. Nakakainis, pero nakakabilib. Isa rin siyang ophthalmologist, scientist, engineer, makata, novelist, sculptor, at guro. Parang buong resume ng 10 tao pinagsama sa iisang tao. Minsan, naririnig natin ang tanong, bakit kailangan pa naming pag-aralan si Rizal? Simple lang ang sagot, hindi para kabisaduhin ang birthday niya, hindi para pumasa lang sa exam, kundi para maintindihan na ang kalayaan ay hindi basta ibinigay. Pinaghirapan ito, pinagbayaran, at minsan ibinuwis ang buhay. Sa panahon ngayon, hindi na tayo sakop ng Espanya. Pero marami pa ring laban. Laban sa maling impormasyon, laban sa korupsyon, laban sa kawalan ng malasakit, laban sa pagiging tahimik kapag may nakikitang mali. Kung nabubuhay kaya si Rizal ngayon, ano kaya ang isusulat niya? Ano kaya ang sasabihin niya tungkol sa social media? Sa fake news? Sa mga content creator? Sa gobyerno? Sa ating mga Pilipino? Isang tanong na walang tiyak na sagot. Pero siguradong gugustuhin niyang gamitin natin ng isip bago ang emosyon. Mahigit 100 taon na ang nakalipas, isang lalaki ang tumayo laban sa isang imperyo. Hindi gamit ang espada. Hindi gamit ang kanyon. Hindi gamit ang hukbo. Kundi gamit ang tinta, papel at katotohanan. At hanggang ngayon, bawat beses na binubuksan natin ang kanyang mga aklat, bawat beses na inaalala natin ang kanyang sakripisyo, pinapatunayan nating may mga taong namamatay pero may mga ideyang hindi kailanman mamamatay. Naway nagustuhan nyo ang aking kwento. Huwag kalimutan mag-like and subscribe. Malaking tulong na ito sa malilit na creators tulad ko. Salamat!